Eman Stories. Hello everyone and welcome back to my channel. This time, uwi na ako papuntang Naga City from Cubao. So, andito ngayon ako sa terminal ng Bicol waiting for my trip kasi ang nasakyan kong bus is Bus L, 9 o'clock pa ng gabi. Andito na ako ng 6:30. Kaya habang naghihintay, tingin-tingin mo ng mga buses. Ito na pala yung sasakyan kong bus. This is tripcode L. Isa siya scania bus. Ito yung second bus ng scania na sasakyan ko. Yung isa is X1 which is an extreme lazy boy. Kaya pasok na tayo. This has a 2x1 seating configuration. At mukha pa siyang bago talaga. Yan. Ang seat number ko ay 19. Dun ako sa may single seat. Yung aircon dito napakalamig. Kahit nakasara na, malamig pa rin siya sa loob. Very comfortable din naman na upuan ito. So this bus has a comfort room. And makita nyo nasa gitna siya ng bus. At meron din siyang CCTV and then the speedometer. 80 km per hour din ang kanyang speed limit. By the way, this ticket costs 1,250 pesos lang for regular adult. At ang legroom niya napakaluwag talaga. As in napakaluwag. Yan. So ito naman, kung gusto mo itaas yung leg rest ng upuan, manual siya. Tapos meron pa isang lever dito nasa taas. Ito naman para mag-recline naman yung upuan. Ito yung interior ng bus. Ang ganda talaga niya. As in, sobra pa rin bago. And palis na kami. Hirap ako mag-vlog ngayon kasi nakaupo ko sa almost gitna ng bus. Unlike dati na nakakaupo ko sa medyo harapan. So enjoy na lang kung ano makikita nyo. So I arrived na dito sa Naga. Thank you very much for watching. Eman Stories.